guys, sobrang ma-amaze kayo dahil sobrang dami nyo pwedeng gawin dito. At ito na nga pala yung kanyang solar panel guys, diba? Grabe, sobrang laki. At meron din siyang kasamang mga light bulbs. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlo yan guys. Pwede nyo ilagay sa inyong mga sala, sa kusina, or sa inyong kwarto. At isa sa mga nagustuhan ko dito, meron din siyang kasamang charger guys. Pwede kayong mag-charge ng inyong mga cellphone gamit lang to. Kaya naman guys, ano pa hinihintay natin? Tara, testingin natin guys. Ayan yung kanyang flashlight. At meron din yan sa gilid guys. Ayan oh! Sobrang liliwanag talaga ang buhay mo dito. So meron siya saksakan ng USB, solar panel, at ito yung mga sa light bulbs. At ngayon naman, testingin na natin yung mga light bulbs guys. Tara, isaksak na natin isa-isa yan. Alam niyo ba na pwedeng tumagal ng 12 hours, 15 or 30 hours yung mga light bulbs na yan, lalo na pag full charge ang inyong unit. At ang maganda dito guys, pwede niyong pagsabay-sabayin buksan lahat ng mga ilaw. Grabe talaga guys, sobrang liwanag. At yung mga light bulbs niya guys, meron siyang kanya-kanyang switch. Kaya pwede niyo siyang patayin individually. Pwedeng isa lang yung nakabukas, dalawa or tatlo. At ito talaga yung pinaka-nagustuhan ko sa lahat guys. Pwede kayong mag-charge ng inyong mga cellphone. Ayun, grabe. Tingnan nyo naman guys. Very useful to lalo na kapag ka-brown out talaga. At ayun nga, pinatay ko na yung mga ilaw. Tingnan nyo naman kung gaano kalakas yung tatlong bulbs na yan guys. Sobrang liwanag talaga. At ito naman yung gilid ng unit guys. Grabe, maliwanag din siya. Sobrang na-amaze na talaga ako sa product na to. At ito naman yung kanyang flashlight guys. Tingnan nyo naman kung gaano din kalakas. Pwede nyo siya lahat buksan. Ayan oh. Diba? Sobrang ganda. At habang nakabukas yung lahat ng ilaw, pwede din kayong mag-charge. Oh, diba? San ka pa? Ano pa pang hahanapin mo? At ngayon naman, testingin naman natin tong kanyang solar panel. So, isasaksak lang natin siya dito sa unit para mag-charge to guys. Ganyan lang siya kadaling gamitin guys. Tapos, pwede nyo na siyang ibilad sa araw. Mapapansin nyo guys, umilaw yung red indicator. So, ibig sabihin yan, pwede nyo siyang mag-start mag-charge.